Hello everyone! Magandang araw sa inyo! Bago ka ba sa channel ko? Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa mga bago kong videos. Sa mga loyal and active subscribers naman ng channel na ito, huwag kalimutan i-like, i-share, and comment sa napanood mo na video. Coffee lover ka ba? Alam ko, mag-i-enjoy ka sa video na ito. This is my first vlog na kung saan ako po ay mag-unbox ng pinamili ko sa Lazada. Matagal ko na pong gustong magkaroon ng item na ito. Kaya nung siya ay nag-sale at nagkaroon ng freebies sa Lazada, hindi ko na po pinalampas na bilhin yung produktong ito. So ngayong araw, atin po siyang i-unbox. Ito po, binili ko po siya noong June 16. At dumating po siya sa akin dito lamang Webes, June 24. So ngayon po, first time ko pong makikita ito, personal. At syempre, hindi ko din po alam kung paano pa siya gamitin. So, atin po siyang sabay-sabay na bubuksan. Okay? So, dineliver po siya sa akin ng Ninja Van, yung Webes. Pero, yon, itong pong produktong ito, yun, nakaka-excite siya kasi nga, medyo fun po tayo ngayon ng pag-inom ng kape. That's why I think mag-i-enjoy po ako dito at kayo rin po na mahihilig sa kape. So, i-unbox na po natin siya. Okay, dalawang items po ito. Siyempre, buksan po muna natin yung pinaka-main na item. At yung kanyang kasamang freebie. Okay. Pahirapan po yung pag-open. So, very, nabalot siya ng talagang maganda. Fragile na po yung product. Okay, so mamaya po natin ito buksan. Ito po muna pinaka-main product. So guys, hindi po ito sponsored. Pero syempre, dahil po love natin sa Nescafe. So, ang binili ko po guys is yung Nescafe Dolce Gusto Piccolo XS. Tapos meron siyang free na capsule rack. Okay, so ang original price niya po is $6,099. Pero nabili ko po siya na sa $4,749 lamang po. Okay, so basahin lang po natin yung mga reviews regarding po dito sa item na ito. Ang sabi, first review, I love it. So happy with this. Everything works well and it was packed carefully. Thank you so much. Okay, so yun nga po, talagang pack siya carefully. Tapos meron pa pong notice na yon. This side, fragile, handle with care. Okay. Tapos next review, thank you so much. So super happy ko nung dumating ito, excited na ako magamit ito. So ako din po excited na magamit yung product na ito. So next, so happy with this purchase as someone who loves coffee and try to want different coffee drinks at the comfort of your home. This product is a must-have. Okay, and last po basahin natin. Yon, bought from Lazada 6/6 sale and it's worth it. My mother likes it so much. Delivered within 24 hours. Pero syempre, patient naman sa sa delivery since ako po yung nasa Romblon. So, yon, it takes around 7 days bago ko ma-receive yung product. Okay, so buksan na po natin yung Dolce Gusto Piccolo XS. So, unahin po natin yung produkto bago po yung machine, coffee machine, bago yung free. Wow, talagang ano siya, balot na balot. So, ito po yung freebie, capsule rack. Tapos, ito po yung
coffee maker. Ito, most specifically kapag gusto mo talaga yung product. So yon, Nescafe Dolce Gusto. Ang sabi dyan, coffee maker, black and cobalt. Malamang ito yung kulay niya. Tapos, yon, dito po, sabi, 15 bars max, hermetically sealed, pwede sa hot and cold, and 1 minute eco mode. So, hindi ko pa po alam kung ano yung mga sinasabi nito, pero yan. So far, ito po yung itsura ng product. So, tingnan po natin kung ano pa yung ibang nakalagay. So, dito po nakalagay yung instruction kung paano siya gamitin. Okay. So, yun lang. Pwede natin siyang i-unbox. So, yun, nakaka-excite siya, i-unbox. So guys, sa next video ko, papakita ko naman sa inyo kung paano siya gamitin. So, unboxing na po tayo ngayon. Okay, so, ito guys, yung kanyang laman. Okay. So, I think this is yung cover siya. So, sige, para makita nyo po, akin siyang lapan here. And this one. So, yon, tingnan na lang natin paano siya gamitin. Okay, so, yan, ito yung Dolce Gusto Coffee Maker. Yan siya. Ito. Okay. So, sa next video ko naman po, papakita ko sa inyo yung paano na siya gamitin with the capsule. Okay. So, tingnan po natin naman yung free. So, tabi lang po muna natin siya. Ito. Okay. Tapos yung free para sa item na ito, yan, capsule rock. So, sabi, coffee is not just black, but I prefer black. Kung ako po yung inyong tatanungin. Wow! So, ito siya. Yung rock. Capsule rock. Okay? So, yun yung first purchase ko po. It's worth 4,799. So, excited na po ako na magamit siya. So, abangan niyo po yung aking next vlog kung paano naman siya gamitin. Okay? So, meron pa po tayong second item na sabay ko pong binili. Pero bago po tayo magpatuloy, meron po muna ako sa inyong katanungan. Sa palagay nyo, ilang mags ng coffee yung nakukonsume ko sa isang araw? Okay? Ang makakahula po ay magkakaroon ng price na 100 pesos na loan. Comment down below sa palagay nyo ilang cups of coffee, black coffee, okay, ang nauubos ko sa isang araw or nakukonsume ko sa isang araw. Most specifically, kapag work day. Okay? So, yun. Comment down below yung inyo pong sagot. So, next item po tayo. Next item po natin is, ito po. Ito na yung capsule. Paglalagyan itong, ito yung mga capsule na atin pong binili. So, nakabili po ako ng Nescafe Dolce Gusto Americano. So, bumili po ako ng 3 para magkaroon po ako ng freebie. Freebie naman. Okay? So, I bought it at 1,705. So, yun. It's Dolce Gusto. Pero, alam ko po marami po itong flavors. So, next vlog din po, kung ako po nagkaroon ng bagong flavor, ipapaalam ko din po sa inyo. Pero kasi I prefer black po kasi. That's why binili ko po yung Americano. Black coffee. So yun, 3 siya. So tingnan po natin ilan yung laman. Ang sabi dito ay 16 by 8 grams. So,
Merong 16 capsules, I think, dito. So, it's Americano Rich Aroma. So, meron po akong tatlo na kape. So, buksan po natin kung tama yung pagkabasa po natin ng config. So, yun. Ito po yung itsura niya ng capsule. So, ilalagay natin siya dito. Okay? So, black coffee. Americano po yung ating binili. So, yun. 16 pieces na. Tama. 16. Okay? And syempre, dahil nahikaya to akong bumili nitong capsule na tatlo dahil sa freebie. Okay? So, tingnan po natin. Ito daw po ay work from home tumbler. Hindi ko po alam kung anong kulay, anong itsura. Yun. So, yun. Nakita ko na siya. It's red. Oh, yun. Sabi. Yan, maganda siya. Okay, so ito yung free niya. So, pwede siya sa cold and hot. Tapos may brand ng Nescafe Dolce Gusto. Okay, so yan. So, may free siya na work from home tumbler. Kasama nitong capsule. Okay? So, yun. So far, yan yung mga pinamili ko. Okay? So, ito siya. Meron tayong coffee maker. Tapos yung rock. Tapos yung tatlo na capsule. And syempre, yung free sa capsule na work from home mug. So, basically, I'm very happy and excited na gamitin yung machine na ito and to share with you guys kung kamusta yung experience. So, yun, hopefully, nag-enjoy kayo sa first vlog ko ng unboxing. And please, huwag kakalimutan mag-subscribe sa aking channel, i-like and i-share. And of course, comment down kung nagustuhan nyo yung video na ito. Okay? At syempre, huwag kalimutan yung sagot doon sa tanong ko kanina. Thank you sa ating pong 139 subscribers sa YouTube. And yun, nakaka 100 plus watch hours na din po tayo. So maraming salamat po sa inyong support. And in span of 3 weeks, ganun po yung kainit yung inyong pong support. Pero syempre, patuloy po akong humingi sa inyo ng support kasi based sa analytics, marami pong nanonood sa aking video pero not my subscriber. So yun, please subscribe to my channel kasi alam ko po marami po akong pwedeng maibigay sa inyo, maihatid sa inyo na mga bagay o mga kwento, everything under the sun. So marami pong salamat sa inyong lahat hanggang sa susunod ko po na vlog at sa susunod na video. Mag-ingat po kayong lahat. Have a beautiful Sunday and wonderful week ahead para sa ating lahat.